For today's video, magluluto tayo ng ginataang bilo-bilo guys. Meron tayo ditong kalahating kilong glutinous flour. Ang gawin lang natin dito guys, lagyan lang natin siya ng tubig. Pakunti-kunti lang guys na tubig hanggang sa makuha natin yung gusto nating texture ng ating glutinous flour. Ayan guys. Tapos halu-haluin lang natin. Maglagay ulit tayo guys ng konting tubig. Ayan, hanggang sa makuha natin yung masa. Saktong masa para sa ating gagawin ginataang bilo-bilo. Ayan guys, malapit na siya. Ayan, yung ganyang texture guys, pwede na yan. Ayan, ganyan. Ayan guys, nagugas naman ako ng aking kamay. Kaya gagawa na tayo ng bilo-bilo. Ayan, ganyan. Umpisa na natin guys. Magbilog-bilog na tayo. Ayan. Gawin lang natin to guys hanggang sa matapos natin yung gagawin natin bilo-bilo. Unahin natin guys yung puti lang. Ayan guys, malapit na natin maubos yung kulay puti na ginawa natin. Hinati ko lang kasi yun guys kanina sa dalawa. Ayan, yung kalahati lalagyan natin ng ubi flavor. Ayan. Halo-haloin lang natin yan guys hanggang sa makakuha natin yung kulay ng pagka-ubi niya. Halo-halo lang hanggang makulayan yan lahat. Ayan. Kulay ubi na siya guys. Pwede na din yan. Mag-umpisa na din tayo mag-bilog-bilog. Ayan. Bilog-bilog ba? Ayan. Ilagay lang natin yan sa tabi ang ating ube. Ayan guys, tapos na din. Ang sunod natin gawin, balatan natin yung saging na saba. Medyo ano lang yan guys, manibalang lang yung kinuha ko. Ayan, balatan natin hanggang sa maubos. Malapit na tayo matapos. After natin balatan, hiwain natin yung saging. Ganyan lang guys yung ng pagkakahiwa ko. May nagsabi kasi sa akin na ganyan daw ang dapat na tamang hiwa ng saging. Bilisan lang natin guys. Tapos na natin hiwain ang ating saging. Sunod naman natin balatan ang kamuting kahoy. Malapit na tayo matapos pagbalat ng kamuting kahoy. Isunod naman nating balatan ang kamote. Kulay violet ng kamote yan guys. Ayan. Ayan, tatlo lang yung kinuha kong kamote. 3 peraso. Hiwain na natin guys ang kamote tsaka yung kamuting kahoy. Hindi na ako guys gumamit ng sangkalan kasi
mas mabilis ako pag sa kamay ko lang gagawin. Ayan, ganyan lang. Malapit na natin matapos hiwain. Sunod na natin yung gabi. Ayan, naghahalo kasi ako guys ng gabi sa ginataang bilo-bilo. Gusto ko kasi yan yung lasa sa bilo-bilo. Isang piraso lang yan guys, pero malaki. After natin mabalatan ng gabi, hiwain na din natin guys. Sanay talaga ako guys na ganyan lang yung pag-iwa ko ng gabi. Mas mabilis kasi kapag ganyan yung iwa ko. Ayan guys, tapos na hiwain yung gabi. Gawin natin guys, hugasan na natin yung ating mga sangkap sa bilo-bilo. Una natin hugasan yung saging. Ayan, hugas-hugas lang. Mabilis ang hugas lang. Ayan, lagay na natin sa plato. Sunod natin hugasan yung gabi. Paghugas ng gabi. Ayan, hugas-hugas lang. Ulitin natin yung saging, hugasan. Ayan. Hugasan yung kamote, tsaka kamote kahoy. Ayan guys, tapos na natin hugasan lahat. Ito na ang ating sangkap ng ating ginataang bilo-bilo guys. Ayan. Guys, umpisahan na natin magluto. Ilagay natin yung pangalawang gata. Ayan. Isunod natin guys, ilagay yung asukal. Haluin natin hanggang sa matunaw yung asukal. Lagyan na din natin siya guys ng vanilla flavor para mas may lasa at medyo mabango ng konti. Haluin natin guys. Kapag medyo mainit na yung gata guys, yan, katulad niyan, medyo mainit na, ilagay na natin guys yung gabi. Yan. Haluin natin. Kapag kumulo na din siya guys, yung kulong-kulo na talaga, isunod natin ilagay yung saging. Ayan. Lagay na natin yung saging. Haluin natin.
Sunod na nating ilagay yung bilo-bilo. Haluin natin guys. Para hindi siya magdikit-dikit. Ilagay na rin natin yung puti na bilo-bilo. Ayan. Ibuhos na natin. Haluin ulit. Ayan, halo-halo lang. Sunod na natin yung kamuting kahoy. Tsaka kamote. Haluin ulit natin. Walang sawang kahahalo. Sunod na rin natin guys yung sago. Ayan. Maya-maya guys, ilagay na din natin yung last na natin, flavor, ang ating kakanggata. Yan yung magpapalapot sa ating ginataang bilo-bilo. Ayan guys, pwede na yan. Ilagay na natin yung kakanggata. Ayan, buhos na natin. After nyan, haluin na naman natin ang ating ginataang bilo-bilo. Ayan, halo-halo lang guys para hindi siya dumikit sa kaldero. Lalo na yung bilo-bilo natin. Kaya kailangan nating haluin. Ayan guys, luto na yan. Pwede na natin patayin ang ating apoy. Ito na guys ang ating niluto ginataang bilo-bilo. Ayan guys, ang lapot. Yummy. Yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa sunod nating video. Maraming salamat. Bye-bye.